Hello mga master, kumusta? JLOS Tailored po at welcome po sa akin channel. Ngayon mga master, i-share ko sa inyo kung paano magbuo ng front parts mga master. Ito yung sa facing, yung kasama yung lining at saka yung mismong tela na may sa harap ng coat mga master. So ito siya, i-start na tayo. Ito ipaano ko lang. So ito yung ating front parts, ayan, yung coat sa front parts ng ating coat, ayan siya, kasama yung blade. So ayan, ito yung nalagyan natin ng padding at saka hair cloth, ayan siya oh. Sa bandang left right side ito. Ito naman yung banda sa left side, ayan siya, may bulsa, may padding, may hair cloth. Ayan siya, ito siya. So ito yung ibubuhin natin. At ito naman yung facing naman niya na binilagyan din natin ito ng bulsa. Ayan, nilagyan ko rin niya ng bulsa. So ngayon, start tayo. Ayos ko lang ang camera. So kapag magbuo po tayo ng mga master no, ng coat, so kailangan po talaga plansado na po siya. Plansahin natin yung front, yung kanyang facing at saka yung kanyang lining. Kasi yun po talaga ang kailangan. Kasi pag nabuo po kasi natin yan ng hindi pa sa plansado, ay hindi na siya maayos pagplansa kasi nasa loob na kasi siya eh. So ngayon, ang unang gagawin natin, kasi naplansado na nga ito, ay sorry. Plansado na nga ito. Ito yung ating facing. Ang gagawin lang natin, itatapat lang natin ito ng ganyan. Pantayin lang natin siya. Ganyan lang natin. Pati yung bulsa nito sa itapat lang natin yung bulsa. Ganyan. Pantay lang natin to. Ayan. Tapos pag napantay na natin, ayan, pwede nating ipin o di kaya bistingan. So ang gagawin ko ko na lang tawag nito. Bistingan ko na lang. Idiretso mo na naman ganyan yan eh. O di kaya pwede ring ipin na lang. So ipin ko na lang. Ayan, ipin na lang natin para mabilis-bilis. Ayan. So ayan, so patayin natin tong dito no, ito. Ayan siya. Yung tahi niya, bawat tahi. Pati yung lay sa Ayan. So pag napantay na natin to, ganun din itong sa bandang yung mismong tila naman sa front. Ayan. Ipatay natin. Bali checking lang ito ng kukunang gawin mo natin. Ito check lang natin siya kung pantay. Ayan siya. Kasi yung checking kasi tayo sa guhit kung pantay yung guhit para makapag-adjust tayo. Wala siyang wala mas malaki o mas mahaba. So ayan, pantay siya. Pati yung sa guhit. So ngayon, kukunin natin yung isa. Isa lang muna, kukunin natin. So itong dalawa na facing, ibabalik natin to. Isa pa natin tong isang front parts. Ayan, sa isa pa natin to. Ayan, ganyan. Ayan. So ngayon, pag isa pa natin, so kailangan sakto siya na di sa mabibitin. So dito sa taas, sa bandang neckline, kahit mas mahaba lang yung lining natin ng 1/4, okay lang yan siya. Mas mahaba kasi ang pagupit naman natin ito ng facing ay mas malaki naman compare sa tela para ay sa front sa tela ng harap para hindi siya maliit kasi i-recut pa kasi natin yung facing eh. Tapos dito naman sa dugtungan ng blade at saka sa body, compare naman dito sa lining ng dugtungan ng blade saka sa lining sa front. Dapat, mula dito, mas mag-adjust tayo ng 1/4. Ayan siya, dapat 1/4. O di kaya, mga 3/8, pwede rin yan. Ayan, mas ibig sabihin, ganyan, mas mahaba po dito. Ito yung lining ng kahit mga 1/4. Ganyan siya, ibig sabihin. Kasi may bali pa kasi yan mamaya sa lapel para hindi siya kakapusin. So, ibig sabihin, maluwag po ang lining dito ng mga 1/4. Ayan siya. So, ayan. So, ito, patapos pinantay ko na siya. O pwede ka rin bumaba dito kahit 1/4, okay lang din yan siya. Pero ito pantay siya kasi pantay naman yung ko dito. Tapos yan, mahaba siya ng 1/4. Yung lining pala, yung lining. Ayan siya. Kasi mamaya, pagbalik kasi ng lapel, pag ibisting, mahahabol naman itong 1/4 na yan eh. Mahahabol siya kahit mga 1/8, kulang-kulang 1/4, okay yan siya. Tapos, ipin natin yan sa ipin. So ito na lang gamitin nating pin, no? Yung dito. Ayan, ipin natin yan siya. So ay sa ibaba natin ng konti sa taas kasi siya. Ganyan. Tapos ganoon na naman dito, ito, ayan adjust natin. Ayan. So ito pantay na natin dito, pwede natin magpantay dito. O kahit mas mababa ito ng kahit mga 116, okay lang din yan. 18, okay lang din yan siya. Ayan, dito naman sa gitna. So, ano lang ko lang, ipindi natin to. Ayan, nakapin na natin. Nakapin na siya. O, dito naman sa laylayan banda, ipindi natin to. Ayan, tapatan natin. Ito yung lugtungan. Pwedeng pantay. Pero kaya mas mababa siya ng 1/8. Ayan siya. Kasi kailangan po kasi mas mababa ang tela. Ay, maiksi ang tela kumpara sa lining para hindi siya sisikip. So, ayan. So ayan, so may ano na tayo, may nakakabit na natin yung facing at saka yung lining sa dalawa. Ngayon ang gagawin natin ito, guhitan natin to. Itong edge na ito, ayan, ito yung edge, ito yung iguguhit natin dito sa ibabaw dito. Ayan, iguguhitan natin yan siya. Ganyan natin. Ayan. Para pantay siya na matahin natin na magkabilaan. Ito ay ano natin. So ayan oh, tingnan ko. May ayan oh, may guhit na siya oh. Para mapantay yung tela. Ay. Sorry, dito ako naguhit sa ano. Ayan, dapat dito yung dito tayo magguhit sa ano, no? Ito sundan natin tong edge ng mismong tela. So, ayan. So ayan, may guhit na tayo. Ayan o. Nagkamaling ako dito sa isa. Pumasok ako. So ayan, may guhit na tayo. Nagaling ko na yung pin. At dito sa taas, hindi pa ako nagguhit dito sa taas. Bandang lapel. So dito, magguhit ako dito. Sa edge pa rin ang front, no? Ayan, sa tela. Ayan. So ganyan lang. So ayan. So ngayon, na naguhitan ko na. Tanggalin ko na tong isa. Ito. Ayan, tanggalin ko na. Ayan. Ito. Ito na yung kukunin ko. Ito na yung itatahi ko dito. Ganyan. Ito na yung susundan ko. Itong guhit na ito. Dito sa edge. Dito ko yung itatapat. Ayan, ganyan. Ito yung saan yung edge guhit kanina. Ayan. So ayan siya. Ayan. Diyan ko siya itatapat. Diyan natin siya itatapat. Ayan. Ngayon itahin na natin siya. So ganyan. Alala lang tayo. Ito may hanggang dito na tayo mag-start na. Dito tayo mag-start sa tahi. Tapos mag-lock tayo dito, mag-lock tayo mga master para hindi siya matastas. Ay, ito, sundan na natin tong edge, itong guhit natin kanina. Ayan, ayan siya. Alala lang tayo dito sa lapel. Dapat medyo ba natin ito ng konti para rin sa mangungulo boss. Banat siya compare dito sa ibabaw no. Compare dito mas banat itong banda dito sa piping sa may bandang lapel. Banatin natin ng konti. Tapos sundan na natin tong ano, yung guhit natin sa lapel, ay sa front. Ayan, ito sundan natin yung edge, no? Guhit. Tapos dito, alalay naman tayo. Dapat mas batak naman itong ibabaw kumpara sa ilalim kasi ito na kasi yung front eh, sa may harap naman na ito. Pero wag naman sobra kasi pag sobra kasi itong facing naman lalabas naman sa bandang laylayan. So dapat alalay pa rin tayo. Tapos ito, wag natin isama yung lining. Tapos lock natin. So ayan, tapos na tayo sa ating tahe, sa ating pasada. Ang gagawin natin, ito, bawasan natin ito, magbawasan yung allowance. Ayan. Ito, igaganyan lang natin ito ng gupit, no? Ganyan. Tapos, magliit tayo dito ng allowance. Liit natin. Ganyan. Ayan, tapos dito pa ganyan. Tapos, ang gagawin natin, ito, mayroon ditong, ito yung bali, diba, sa ating lapel. Pikitihan natin to. Pikitihan natin. Ayan. Pikitihan natin hanggang sa may, huwag tayong lumabas sa tahi kasi mapunta na yun dun sa ano, harap eh. Tapos, ang gagawin natin, itong pising na ito, dito sa kabila, bawasan natin ito ng maliit. Ayan. Bawasan natin ito ng maliit. Mas maliit siya. Ayan. Kung tinan nyo, ayan, klaro ba sa camera? Ayan, itong isang allowance sa front, ayan, mas malaki sa cover sa facing sa yung facing sa lining, mas maliit yung allowance dito sa ano tela para hindi siya biglang kapal kapag ano nabaliktad siya. Ayan. Tapos dito naman sa kabila, dito naman sa bandang lapel naman, ito pantayin natin muna to. Ayan. Ito naman yung babasan natin naman ng maliit. Kabaliktarin naman, kabaliktarin naman dito. Gaganyan naman natin. Ito naman yung bawasan natin ng maliit. Ayan, ganyan. Ayan sa mas maliit. Ito, kasi sa kabila. Ayan, ayan o. Ayan siya. Tuloy natin. Ayan. Tapos, igaganyan natin dito, no? Tuloy lang natin dito. Ayan. Tapos, ganyan. Ayan. Tapos, magpikiti tayo. Ganito naman ang pagpikiti. Itong tila, ayan, itong tila na may hair cloth, mula sa tahi natin, dito tayo magpikiti. Pasok tayo ng 1/4 o di kaya 1/2. Ayan. Dito tayo magpikiti ng ganyan. O, sa 3/8 na lang ginawa kong pikiti, 3/8 na lang, ganyan. Ibawa, ito yung tahi, ayan, ito yung tahi sa dulo ng tahi natin kanina, sa tahi natin. Dito ako nagpikiti, pumasok ako ng 3/8, pwede ring 1/4, pwede ring 1/2, ayan siya. Ito yung napikiti niya. Ayan. Tapos, magpikiti naman ako dito sa bandang facing naman, ayan, sa facing naman siya. Dito ako mismo magpikiti hanggang sa tahi naman, sakto talaga sa tahi. Magtira lang na ako na kahit mga ilang sinulid, mga 2 o 3 sinulid. So, ayan siya. Ayan, hindi siya pantay ng pikete. Mamaya, pagkabit ng kular, malalaman nyo yan kung bakit ganyan yan. Na hindi siya pantay. Ayan. So ngayon, babalik na rin natin. Pagbalik na natin, igaganyan lang natin. Kasi ano lang naman to eh. Pa 90 degrees lang naman to almost. More than pala. Pwede na itong walang sinulid. Makuha na natin yung kanto nito. So ayan na siya. Tapos ito, ayan siya, hindi siya pantay, yung pikete, oh, ayan oh. Ganyan, mas sakto sa pikete itong ginawa natin sa facing, sa tahi mismo. Ito sobra, ayan oh. So ngayon, bibistingan natin 'to. Ganito naman ang pagbisting naman. Ito, hanggang saan yung dulo natin ng ating lapel. So ito siya, ito yung dulo natin. Ayan. So, ang pagbisting natin nito, ganyan, igaganyan natin, unahin natin itong lapel. Ayan. Dito, sa start dito ng guhit na to, papasok tayo ng, mula sa dugtong ng tahi, ayan, ayan ako lang, no? Ito, mula dito sa dugtong ng tahi, papasok lang tayo ng 1/8, ayan, 1/8, papasok tayo, sana yung guhit, ito yung guhit, diba? Gaganyan natin, papasok tayo ng 1/8. Huwag natin ipantay na ganyan, ganyan, huwag. Ipasok natin ng 1/8, ganyan. Huwag naman yung 1/4 kasi sobrang laki na yung 1/4. Ganyan. 1/8 lang. Ganyan. Labaw. Lamang ang ano. Lamang ang banda ang facing kaysa sa tela. Ay sa tela. Sa front. Ayan. So igaganyan lang natin. Bibistingan natin. So ayan siya. Mas labang siya ng ano. 1/16. Ay, 1.8 pala, 1.8. Awan, bibisting lang natin. Ayan sa alamang. Hanggang dito yan sa may lapel, guys. Ganyan, ganyan. So, ibisting ko lang, no? So, ayan. Ah, ganyan din dito. Ano pa rin ang ano. Ayan, ganyan lang siya. So, ayan na siya. So, ganyan. Kaya natin to, kaya mas lamang ito bandang yung sa facing mga master kasi para pag ibalik natin yan sa lapel na yan ganyan, hindi lalabas itong ano. Ayan, malinis sa tingnan, no. Pag iganyan natin siya, malinis sa tingnan. Wala sa nakikita kasi nakapasok sa ng 1.6, 1.8 eh, yung kabilang tela sa bandang front na tela. So ayan, malinis siya. So ganyan siya. So ganoon naman dito sa kabila naman sa bandang dito. Pag ibising naman natin yung pag ganyan, ito naman yung lamang. Ayan, igaganyan naman natin ulit, baliktad naman siya. Para pag ganyan naman, hindi siya nakikita yung pising naman. So, bistingan natin. Ito, bistingan natin to. Pabaliktad naman to. Ito naman yung lamang, yung sa harap naman, yung tela. Pagkatapos itong bisingan, saka nyo na plansahin. Hindi kaya buuhin nyo muna hanggang saka na lang pagplansa. So dapat bago ito tanggalin itong bisting na itong mga master, dapat na plansa muna siya ng maayos para hindi na siya babalik. So ayan, sa may lalayan na tayo banda. Ito ayusin lang natin yung bilog nito, no? Ayusin lang natin. So, ididiretso lang natin to hanggang dito siguro sa may dugtungan ng blade. So, ayan, nabisingan na natin. So, ayan na siya. Pag ganyan natin, malinis siya. Wala sa nakikitang ibang tela. Pag ganyan, lamang naman yung sa kabila. Ayan, no? Oh, parang bago natin ito, malinis. So, ganyan sa lapel, ganun din sa dito. At pagkatapos, bistingan naman natin itong line na ito, itong line. Ayan, bistingan natin yan siya. Para pagbalik natin siya, pantay siya na ito, pantay itong tela na ito, tela at saka yung facing, pantay siya na pantay yung tope nila pala, pantay yung tope. So dito, mag-start na tayo dito, baba na tayo kahit mga 2 inches, pwede naman yan siya. Ito tayo mag-start bisting, ganyan. Pababa lang tayo, pababa. Ayan, yan lang yung susundan natin. Tapos ang ating bisting nito hanggang sa baba, no? Hanggang doon sa may pinakabali. Ayan, dito banda. Isagad talaga natin para sigurado. At pagkatapos, bistingan naman natin itong facing banda. Itong facing na ito, mula sa baba sa padding, diyan, idiretso natin yung paganyan, bisting natin, didiretso ng paganyan. Tapos ayusin natin itong ano dito. Ayan, ibisting lang natin. Ganyan lang. Mula dito, ibababa lang tayo, no? Bababa. Tapos dapat ito, medyo hatakin sa, no? Para, ano. Ganyan lang natin. So ito, hatakin natin na ganyan, no? Dapat medyo ganyan, pakob-kob. Kung tawagin nila ganyan, igaganyan natin. Para hindi siya titikwas. Ganyan. Ayan. At pagkatapos naman, magkarga naman tayo. So, magsulot na ako ng sinulid. So ganyan, ang gagawin natin, kargahan natin, ganyan lang natin yung lining, ganyan. So ito, itong allowance dito na ng sa facing dito, ito yung kakargahan natin, igaganyan lang natin yan mga master, no? Ganyan. Yung karga lang na paano, pa tawag ito pa ikis-ikis. Ganyan. So pakita ko sa inyo yung pagkarga, ayan, nasa ganyan, oh. Ay sorry, naano ko yung camera. So ganyan lang pa ikis-ikis siya. Ganyan. O dito naman. So ayan. So dapat hindi matatagos yan sa ano ha, sa bandang sa dito ha, dito dapat dito na tayo sa recruit magbisting yung ano natin, yung karayom sa sinulid. Kasi makikita yan, maano yan. Hindi sa po pwede. Tapos hanggang ano lang tayo dito, hanggang sa may malapit lang sa padding, wag na natin isagad kasi may padding na eh. Hindi na tayo makapagkarga dyan. Tapos pagkatapos natin magkarga sa bandang iba taas, dito naman tayo magkarga. Ayan. So dito mayroon tayong makikitang allowance pa rin sa facing na sa facing. Ito naman ikakarga natin pababa naman pag ganyan. So ikarga lang natin. So ito mayroon tayo ditong allowance sa magkapitan sa may bulsa. Yung bulsa nito, lagyan na natin ito ng ano sa ilalim para hindi natin masama yung hindi masarado yung bulsa pagka mabistingan natin yung ano. Ayan. Ito, naglagay ako. Ganyan, o. Para yung bisting natin, yung karga, hindi masama sa yung kabilang bulsa, kasi masarado yung bulsa. So, ganyan lang natin, o. Pagkarga. Hanggang ano lang, no? Hanggang dito sa may allowance lang. Huwag na tayo dito banda. Sa may allowance lang na 2 inches, sa taas lang sa kanyang ng konti. Ang ginagamit ko nitong pangbisting mga master na pangkarga puti, pwede rin naman kayong gumamit ng kakulay. Halimbawa, pwede, kung itim, pwede rin. Kung halimbawa pula yung tela, pula din yung tela. Sinulid, okay lang din yun. Pero ang usual kasi pag ginagamit kasi talaga sa pagbibisting, pagkakarga ay puti. Basta wag lang makita sa ibabaw, no? Kasi ang puti kasi, para kasi yun sa... Siyempre pag malabo mata mo, mas maganda kung puti. Kasi kung itim, siyempre hindi makikita, mahihirapan. Kaya puti talaga ginagamit sa pagbibisting at pagkakarga naman. Kasi mas kita kasi siya eh. Hindi ka mahirapang tingnan. Kadalasan kasi sa mga manahin ng coat maker, medyo may edad-edad na rin. Siyempre nagkakaedad tayo, naglalabong mata. Kaya puti kadalasan ginagamit. Saka ang puti kasi kapag pinaplansa kasi siya at binabasa, hindi siya lumilipat yung kulay. Hindi kasi kagaya ng ibang sinulid kasi na kapag nababasa at paplansahin mo yung kulay ng sinulid na papunta sa tela. So ayan, kaya yun, isa din yun sa purpose nung bakit puti ang ginagamit, kasi hindi siya nagkukulay sa ibang tela. So ayan, so tapos na tayo mag-listing, magkarga. Dito naman tayo tutuloy natin ito. Ayan, sa my blade, o tanggalin ko lang to. Sa my blade banda, ayan. Kasi pa ba itong sinulid ko? So ayan, mula dito sa blade na ito, ayan, pantay natin to. Dito, magdadaon ka lang ng 2 1/2. Kargahan mo yan dito. Ay, kargahan, bistingan pala, bisting. 2 inches or 2 1/2, okay lang din yan siya. Huwag ka lang tumaas kasi dito magpasada pa dito sa, manggas eh. Tapos, yung pagbisting mo, pababa yan hanggang dito sa may. Mula dito, kahit magtira ka ng mga 3 inches kasi may allowance pa kasi ang itutupi mamaya para may pa. Tapos patakin mo to ng konti yung lining, wag naman masyadong batak, no. Yung sakto lang. Tawag ito, karga lang na ganyan, ibising lang na ganyan. Ayan. Ayan, mula dito sa laylayan, kahit mga 2 1/2, pwede kaya 3 inches. Basta hindi lang sa maabot sa lining kapag itutupin na ito mamaya. Ayan, pag fold, ayan siya. So, ayan na. So, ayan, nabising natin yung lining. Ayan, naka-fix na siya. So dito naman tayo sa sa bandang taas naman. So ito dito naman banda, ang gagawin naman natin dito, ayan. Ito, ayan siya. Ganyan. Ang gagawin natin dito, ito ayusin lang natin 'to. Dito naman tayo magkakarga. Ay, magbibisting. Gagawin natin, dito naman isa tayo, pataas naman tayo pag ganyan, tapos ganyan. Ibisting natin ito. Mula dito kung yung kaninang binisting natin kanina na nagbaba tayo ng 2 inches, di kaya 2 1/2 dito. Dito tayo mag-start. Ayan. I-lock lang natin. Tapos, ibibisting lang natin pataas, pahagod pataas tong lining, pahagod pataas. Dito, dapat dito mga atras ka ng mga nito, no? Mula sa tela, ang mga 2 1/2. Ayan. Ganyan. Tapos ito, ihagol mo yung pagganyan, ipahiga mo yun sa ng pagganyan. Ay, ipahiga, ipacorb, ganyan. Tawag ito, yung parang pabilog kasi, gaganyan kasi niya. Pagdating sa shoulder kasi, ito na kasi yung balikat eh, sa shoulder. Gaganyan niya siya, so igaganyan mo siya. Ayan, ganyan. Kahit ikarga mo lang, i-paste mo lang sa padding, okay lang yan siya. Tapos ganyan naman. Ayan. So, pag halimbawa, kapag itong back parts ng lining ay itatahi mo ito, hanggang dito ka lang, igaganyan mo lang siya. Ilalak mo na lang siya dito. Kasi itatahi mo na siya mamaya eh. Ayan. So, hanggang dito na lang tayo. Tapos, igaganyan mo lang yun dito sa sa taas. Dito ipaganon ka naman. Ganyan. Ayan siya. Dapat nakaganyan yan siya. Tapos ilock mo na lang. Lock. Ayan. Tapos mag-recut tayo ng itong sa neckline ng collar. Ito sa facing. Recut natin to. Pero wag masyadong isagad, mag-allowance ka pa rin ng konti, kahit mga 1/8. Ayan, wala kaya 1/4. Kasi ipifix pa yun mamaya pag magkukular na eh. Ayan siya. So ayan, so ganyan ang pagdugto ng front parts ng facing at saka yung sa katawan. Tapos dito, iayusin mo to, tapos saka mo to palansahin. Tapos, guhitan mo naman itong kakabitan mo ng collar. Ayan siya. So, pantay din to sa kabila, no? Ganyan, na nat ganyan lang natin. Ayan. Hatak siya, dapat hatak. Ayan siya. Ngayon, 'di ba ito tahi ito? So kapag walang kapag hindi ito tinatahi, mayroon kasing ibang shoulder kasi sa coat na ang ginagawa ililip lang. So ang ginagawa kapag lilip, ang gagawin mo kargahan mo ito. Kung paano naman magkarga, dito ka na magsimula magkarga sa halimbawa ito yung basting natin. Kaya't papasok ka lang dito, magtira ka lang dito ng mga mga 1 inch, ikakarga mo siya ng paganyan. Iganyan pa rin, ipaganyan mo pa rin pagkarga. Yung parang pabilog, yung tawag ito. Iganyan mo. Ayan, ganyan. Ayan, para pag ganyan, wala sang mga lukot-lukot sa ilalim. So, ganyan sa. So, ganito pagkarga, no? Kasi ito yung allowance, eh. Ito yung karga. Dito na ako magkarga banda. So ganyan lang. Tapos dito naman yung bandang ano mo mamaya, i-basting mo yung back parts ng lining. So igaganyan mo lang siya. Ito mas maganda itong ganito kasi mas malinis, mas maganda, mas lapat, mas maganda yung ganito. Pero yung pasada din naman, okay din naman yung pasada eh. Dito kasi magkakarga ka na kasi eh. Kaya makarga kasi yung lining eh. Kaya ito yung maganda sa kanya. Kasi nakakapit. So ayan. So kunin na natin, ayan oh. Nakaangat siya, nakaangat. Yung bandang pahading kasi pinagano natin eh. Para pag ganyan natin, para pag nakasuot yan na ganyan, halimbawa nakaganyan yung sa ilalim, walang mga lukot-lukot. Ayan siya, ayan ganyan pag nakasuot sa shoulder, yung sa ilalim walang mga lukot kasi naano natin eh, napagano natin, napakubkob. So ayan siya. So ganito kung paano magbuo ng front parts sa coat ng kasama yung piecing at saka yung harap ng tela. Tapos dito sa tawag nito blade, ayan banda, ayusin lang natin itong mga ganito. Ayan, maano pa yan, ganyan, bali. So sabi ko sa inyo may tira pa yung kanina, ayan may tira. So pag kailangan batag kasi yung tela, ayan, pantay, ano siya, may lampasan ng mga 1/8. So ganyan, may sobra siya na kulang-kulang 1/4. Kasi mas malaki kasi yung tela sa lining sa atin. O, guhitan natin siya, pag iguhit natin, halimbawa ito yung guhitan na natin siya, pantayin natin yung sa tela, saka sa lining. So, ganyan lang. Iguhitan natin to. Kung saan yung guhit natin sa lining, yun din yung iguhit natin sa tela. Ay, kung saan yung guhit sa tela, doon natin iguhit sa lining. Mag-review na lang to kasi may guhit naman tayo nitong una eh. Ayan siya. So, ayan. Tapos dito naman sa layla, ayan. So medyo batakan lang natin yung lining, yung tela, no, kasi kailangan kasi yung ano ang tela eh, batak. Ayan, batakin natin yung ganyan eh, batakin eh, hagod natin yung pagganyan pala. Hagod, di pala batak. Ayan. So hagod natin yung pagganyan. Ayan siya. So ayan, so may guhit na tayo. At itong guhit na ito, itong pasada, 'di ba, papasok pa tayo dito ng 1/4 para sa pagbuo. Magdagdag pa rin tayo para hindi masikip yung lining. Yun talaga, kailangan talaga mas maluwag yung lining kumpara sa tela para magkaroon man ng ano yung tela eh, hindi sisikip kapag nababanat-banat yung tela, hindi sisikip yung lining, kaya maluwag talaga ang lining. So ayan siya kung paano siya ginagawa ang front parts. So ngayon itong isa naman eh, ano ko na lang to eh, tawag ito, i-discuss ko na lang to kasi same lang naman sila ng procedure dito kung paano ko sa ginawa eh, ano ko na lang. So ganito pa rin kung paano sa ginagawa, ganyan lang. Ayan, kung paano ko sa tinahi kanina, sundan nyo lang yung gaya kanina saan yung guhit. Ayan, so ayan yung guhit, sundan nyo lang ganyan. Ayan, tapos yung ano. So ayan. So ganyan lang. Start ka dito kung halimbawa, pwede ka mag-start dito pataas. Pero pwede rin mag-start ka dito sa taas naman pag ano, para same sila talaga ng takbo gaya kanina. So okay lang din 'yan. Tapos kung paggawa nito, kung pagbuo, pagbisting, same pa rin sa isa natin ginawa mga master. So ayun po, hanggang dito lang po aking video mga master. Sana po ay may natutunan kayo. Medyo mahaba-haba po ating video ngayon, ating tutorial. Pero okay lang, at least kung may natutunan din naman tayo. So ayun, maraming pong salamat sa inyong panood. At please like, share, comment, at subscribe na rin po. At God bless po sa ating lahat.